Gagawa tayo ngayon ng tawag dito kaya face guard. Gagawa tayo ng face guard. Yung mga kailangan natin materials, itong sponge window sill. Yan. Then, itong velcro. Dapat dalawa siya. Yung madikit, saka yung parang ano, dito. Pabalahibo. And then, yung scissors. And then, yung acetate. Ayan. Okay. Kasi minsan napapalagay sa opposite. Dito siya at saka sa ilalim. 5 minutes later. Mm.